Good morning mga Orago, nandito tayo ngayon sa Pasay City. Maghahatid tayo ng pasyente sa UARM sa Santa Mesa, Manila. At inaantay po natin yung ating pasyente rito sa may Pasay Top. Tapos ihatid natin sa UARM Hospital sa Maynila, sa may Santa Mesa. Sorry, hindi pala Maynila yun, sakop pala siya ng Quezon City sa may Santa Mesa. At habang inaantay po natin ang ating pasyente rito, at ito magbablog muna po tayo. At mega love shoutout po sa ating lahat na mga kaibigan vlogger, sa mga small vlogger at mga malalaking vlogger po, yung may mga malalaking community. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At ito talagang buhay driver, talagang kailangan natin na lagi tayong mahabang pasyensya sa pag-aantay. Yan, kikita nyo po, hindi po maliwanag kasi masyadong tinted yung ating sasakyan, kaya hindi masyadong malinaw kung nakikita nyo yung mga dumadaan. Ayan po, tayo na lang po natin. At yung ating kasama po ay nasa loob siya ng CR, nag-CR siya. Kaya habang inaantay po natin yung pasyente natin dito, kasi bali OPD, outpatient patient po siya. Na-disgrasya yata siya sa kanyang trabaho, kaya bali parang therapy sa araw na to. Pero isang bisis lang po siya yata ihatid sa mga susunod na check up niya or therapy niya. Siya na mismo ang pupunta mag-isa doon, or magpapatulong na lang siya, kasi yan lang naman po ang mandato natin sa agency ito. Kaya mega love shoutout po sa lahat ng mga kaibigan nating mga workers. Ingat-ingat po tayo sa pagtatrabaho, kasi nakasalalay po ang kinabukasan natin ng ating pamilya sa ating pang araw-araw na ginagawa. Time check po ay sa 7:35 ng umaga. Location po natin Pasay Top, tapat po ng McDonald. Ano ba itong McDonald na tapat dito? Ay sorry, natakpan yung ating camera. Wala tayong cellphone holder pa sa ngayon kasi wala tayong pambili, kaya hawak-hawak po lang po natin ating cellphone. Pero mamaya pag tumatakbo na tayo or nagdadrive na tayo, hindi na tayo magbablog. Location po natin sa Giselle Park, McDonald. Dito party, Giselle Park na party pala dito sa Pasay City. Maghahantay tayo dito na mga 1 oras at kalahati, and then pag hindi po siya dumating, alam na po ang kanyang gagawin. Sarili na lang po niya ang kanyang tawag po natin doon na siya na po sa kanya na pong sarili na po niya ng gastos papunta ng hospital. Ito po kasi ay ginagawa ng ating pamahalaan para matulungan siya, pero isang beses lang po ito sa buong therapy niya. At mega love shoutout po sa ating mga kaibigang OFW. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating channel, please po paki-subscribe naman po para po makapag-pantay ng ating mga gustong gawin, or kung mayroon man tayong may tutulong or charity work. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscriber. At dito na lamang po muna ang ating video. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe po kayo sa mga kaibigan po natin sa iba't ibang bundako ng mundo. Magandang